Hello guys, mga kamamo kapapo, gagawa tayo ng munggong turon. Gagawa tayo ng turon na munggo. Okay guys? Pero bago yan guys, please subscribe to my channel and please ring the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga new video guys. Okay? Ito. Ilalaga na natin to guys, mga kamamo kapapo. Yan. Okay? Ito na yung ating munggo guys. Ito na. Yung ating nilagang munggo. Gagawin lang natin ay tatanggalan natin yung, di ba may extrang sabaw pa to. Tatanggalin natin guys, isasala natin para maging ganito na tuyo. Ilalagay natin tong ating sugar. Brown sugar or white sugar, nasa sa inyo na yan guys. Turon na munggo. Ito. Ganyan natin to guys ha. Okay. Lalagyan natin ng vanilla. Siya guys. Ipabalot na natin dito guys sa lumpia wrapper. Okay guys. Ito yung pagbalot natin ha. Ayan natin dito sa pinaka gitna. Now, bago natin bibilitin, lalagyan natin muna ng cheese sa gitna. Okay. Tapos, babalot na tayo. Bibelot na natin ang ating munggong turon. Parang, ano lang guys, parang pagbalot natin, parang yung supya. Yan. Supya, ganyan. Guys, okay. Babalot na tayo ng ating munggong turon. Ang pangalan ko nga po pala guys sa aking YouTube channel ay si Joyce Carpio, yung laging nagluluto. Pero minsan nagbe-break ako sa luto ko kung ano yung aking iba vlog, ganun lang guys. Pero ang content ko talaga guys ay pagluluto. Okay? Lagyan natin ng cheese sa gitna. Mga dalawang ganito guys, pahaba. Tapos yung style ng balot natin parang sumpya. Guys. Pabilog siyang parang style sumpya. Pabilog na para may pagka maiksi. Kumbaga sa tao may pagkapandak. Okay guys. Mga kamamo kapapo. And then, ipiprito na natin to. Atong ating munggong turon. After natin magbalot-balot. Okay? Meron din akong ginawa guys na mga kamamo kapapo. Monggo pizza. Panoorin nyo yun guys. Dito lang din sa aking small channel. Ang aking pangalan po ay si Joyce Carpio. Maraming Joyce Carpio guys, pero
Yung content ko po ay nagluluto. Paminsan-minsan nagbe-break ako, gumagawa ako ng ibang vlog. Pero pagluluto talaga guys. Ang aking profile ay napakagandang aking profile guys. Pero sa personal, pangit. Napakapangit ko sa personal. Joke. Baka magalit ang Diyos. Sasabihin sa akin ni God binigyan na kita ng mukha. Hindi ka pa kontento. Kahit hindi tayo maganda, basta wag tayong gumawa ng pangit, gaganda rin, parang maganda na rin tayo nun guys. Ano ba yun? Ano ba pinagsasabi ko? Yun na nga yun. Okay. And then mga kamamukha pa po, ipa-fry na natin to siya. Para meron na tayong pang merienda. Pwede rin tong pang ating business guys. Pwede pang business. Okay. Yan. Pa-fry na natin to. Ayan na mga kamamukha pa po. Mainit na yung ating mantika. Ayan na mga kamamukha pa po. Prito na natin ang ating munggong lumpia. Ito na mga kamamukha pa po ang ating munggong turon. Yan guys. Munggong turon guys. Ngayon, bubudburan natin ng keso. Ayan na guys, ang ating munggong turon. Mga kamamukha pa po, please subscribe to my channel and please ring the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga new video guys. Ito na mga kamamukha pa po. Please subscribe to my channel guys. Tikman na natin ang ating monggong turon. Oh guys, oh. Bye guys, I love you. Ingat tayong lahat. God bless sa ating lahat guys. I love you. Please subscribe guys ha. I love you. Pangalan ko po ay si Joyce Carpio sa aking channel guys. I love you guys. God bless sa ating lahat.